Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about web development using PHP and MySQL. In this video, we will talk about Lesson 8, which is Capturing Form Data with PHP Part 2. So let's get started. PHP Form Handling. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. So we will going to discuss form handling pero meron tayong mga sub-items na nandito. Una, I will going to show you how to send form data to itself. No? Yung hindi lumilipat ng ibang page. Kasi yung huling topic natin is lumipat pa tayo ng ibang page para lang makapag-submit tayo at makapag-capture tayo ng data. And the second one, no, gagawa lang tayo ng napaka-basic, sobrang basic na contact form para lang mai-discuss ko sa inyo yung mga additional validations na nilalagay doon sa form. So, let's now discuss how to do PHP form handling by creating a simple contact form. So, basically, I have my browser already open and my Sublime. So, gagawa lang ako ng bagong file at yung bagong file na yan, papangalanan nating contact_form_demo or basic contact form, no? Para lang malinaw tayo, baka isipin niyo sobrang complex ng gagawin natin. Very simple lang. And I'll going to name it as PHP with file extension PHP. Next, our HTML boilerplate. And then we will going to have our basic contact form for the title. Next, gagawa ngayon ako ng form. So, ang form na gagawin natin, very simple, no? Magkakaroon lang ng mga sumusunod na field. Magkakaroon tayo ng name, ng email, ng subject, at saka ng message. Ganun lang siya kasimple, okay? So, without further ado, kailangan na natin siyang gawin. So, for the meantime, ang method na gagamitin ko for this lesson would be post. Okay? Kasi, pwedeng magsulat kasi siya ng maraming content para dun sa message niya. So, ngayon, gagawa ngayon ako ng contact form. So, first, kailangan ko ng name. So, gagawa ako ng label. At yung label na yan, gagawin nating name. Kagaya nito. And then, maglalagay ako ng superscript. Re-ready ko na. At yung superscript na yon may asterisk na naka-indicate. And by the way, lagyan ko na rin ng inline style na color red. Okay? Para masaya. So, ngayon, after ko magawa yan, ang susunod na gagawin ko, syempre, would be an input type, text, at yung name ay gagawin nating txt name. And syempre, do not forget to put the ID. At ang ID typically tulad ng sinabi ko sa inyo is kung ano lang ang name. Para dun sa ating label, sa for, meron tayong ma-tag sa kanya. So, sa ating browser, pag nirefresh ko yan, meron na akong ganito. Papasin nyo naka-asterisk yung ating name. Ibig sabihin, required yung field na yon. Okay? Lagyan natin ng konting design. Napaka-boring naman ang lahat ng ginagawa natin. Lagay tayo ng H3 dito. And then, we're going to put basic contact form. And we will going to put, syempre, an horizontal line dun sa ating document. Kagaya niyan. Parang maliit ang H3. Gawin natin tong H2. Save, refresh. Yan. That's better. Ngayon, after kong magawa yan, ang susunod na step is, syempre, gagawin ko yung para dun sa ating email. So, by the way, bago ako makalimutan, maglalagay ako dito ng dalawang attribute kagaya ng autofocus, which is na-discuss ko na sa inyo yan, at yung required. So, pag sinabi nating required, hindi siya pwedeng umalis dyan nang hindi tayo nagsasubmit ng form. Ngayon, naalala ko rin, kailangan ko rin ng break tag para pag nag-copy-paste ako, hindi na ako mahihirapan. So, I'm gonna copy this and I'm gonna paste it over here. And instead of name, we will just going to change this into email. So, we're going to change this to email. So, label for txt email, which is ito yun. And then email. And required din siya. At maglalagay ako dito ng imbis na text, syempre input type email. Para naman magamit natin yung email na tinuro ko. Kagaya nito. Ngayon, after nating magawa yung email, syempre mag-create tayo ng subject. At ang subject typically is only a text box. So, kung subject yan, that will be the subject. Papalitan ko yung name, Ctrl-D, Ctrl-D, Ctrl-D. So, how does Sublime simplify life? Very, very simple, no? So, subject,
And then, if I hit save, then, by the way, nakalimutan ko yung tanggalin yung autofocus. So, save. Then, refresh. Ito siya. We have the subject. And then, lastly, no, kailangan natin yung message. So, yung message, ganun din. So, i-copy-paste ko to. Pero instead of using input type text, we will going to use text area para dito. So, copy-paste para dyan. We'll just have to change this to message. And then, save. But instead of using input type, tatanggalin ko lang yung part na to. Oh, napansin ko, nag-iba to. Copy. Yung ko lang nakita. Name. Loko-loko to Name. Yan. Sorry. Kasi, dahil yun sa name kanina. Ngayon, instead of input type text, kung naalala nyo, pwede tayong gumamit ng tinatawag nating text area. So, on text area, syempre, may name at may ID din, kaya hindi ko na pinalitan. Kung required siya, yes, required din siya. Maglalagay lang ako dito ng rows at saka columns para ma-define ko kung gaano kalaki yung aking text area. So, sasabihin natin, mga 5, and then ang columns, no, i-define natin to be 30. And yes, it is required. Tanggalin natin yung break tag. At ang text area ay may closing tag. Sabi ko na nga ba, yung aking word wrap ay naka-enable na naman. So, madali talaga ako maasar pagka ganyan. Ito na siya. So, meron na akong text area. Pag na-refresh ko siya, ganito yung magiging itsura niya. Kung napapangitan kayo sa layout, may naisip ako mas maganda, no? Why not just put break tag do sa mga label para lahat na lang ay nakababa. Kagaya nito. Siguro mas maganda siyang mas maganda siyang nakikita kapag kaganyan. Hindi ko agad naisip yan, no? Anyways, so I have name, email, subject, and then message. And then, syempre, ang pinakahuli, no, kailangan ko mag-create ng submit button. So, sa submit button, no, we just have to put button, and then, that would be send. And then, in here, no, I'm going to put type, and the type would be, syempre, submit, and then we will just going to put name, and then the name would be BT and send. Sir, wala po bang label ang button? Wala, no? Alangan naman lalagyan mo ng label yung button, yung button may label na. Alam kong hindi nyo itatanong yung stupid question na yun, just in case lang. Ayan. Pero, eto na yung ating form, gawa na siya. Ang gusto kong mangyari, magsisend siya ng data. Pero instead na lilipat siya ng page, gusto ko dito lang lilitaw yung content dun sa ilalim ng form. So, ibig sabihin, maglalagay lang ako dito ng panibagong HR or horizontal rule at maglalagay tayo dito ng isang H2 and then we will going to have our ano ba magandang title para dito. Pwede tayo maglagay dito ng thank you and then syempre a paragraph tag containing, for example, here is the information you have submitted. Okay? So, later, dito natin ipiprint yung content. Pero, ganito muna yung itsura niya. May mga issues akong gustong ipakita sa inyo para lang malinaw. Ngayon, ito yung una. So, sa unang issue, no, mapapansin niyo wala pa ako sinasubmit, pero lumitaw na tong thank you, here is the information you have submitted. Paano kung ayaw nating nakalitaw to by default? Okay? Mamaya, we will going to fix this problem, don't worry. And then, isa pa, no, paano natin isi-send yung data sa sarili niya? We have 3 methods. Actually, alam nyo na yung isa. Kapag hindi ka naglagay ng action dito, ang default niyan ay isi-send niya sa sarili niya. Kagaya niyan. So, halimbawa, hindi niya tayo pinalagpas kasi required to mga to. So, I'll going to put Renmark and then email would be renmark@email.com. Yes, subject is demo and then this will be the demo message. So, if I hit send, no, nag-send yan sa sarili niya. Pansin niyo, no? Because I left this empty. The action, no? Hindi ako naglagay ng action. Next is, syempre, pwede ka maglagay din ng mismong file, no? Pwede mong ilagay yung pangalan ng mismong file, which is this one. Pero kung ganun din, no, it doesn't make sense. Pero, pwedeng ganito. So, if I hit refresh, so, same. Lagay ako ng pangalan na Renmark. Then, email, subject, and then we have demo, message. Then, if I click send, then again, nag-send lang yan ulit sa sarili niya. Ngayon,
Ito yung third method. Pero, kung ako sa inyo, iiwasan ko itong gagamitin, no? Pag sinabi kong iiwasan gamitin, baka kasi kaya diniscuss ko to, supposed to be hindi ko na siya i-discuss, pero gusto ko kasing mag-ingat kayo, no, dun sa paggamit ng method na to. I have read, no, some articles saying that this is not safe, no? Madali siyang ma-hijack. Madali siyang i-bypass. So, hindi ko alam kung papaano, no? Hindi ko pa siya nasusubukan, pero so, in here, no, meron kasing function sa PHP. Actually, it's not a function. It's a super global variable kagaya ng get at saka ng post na tinatawag nating server. At kapag ginamit mo yung kanyang key na php_self, no, this will going to return yung pangalan ng actual file na ginagamit mo. In this case, that is basic contact form.php, just like this one. Ngayon, ang ginagawa natin dito, ang ginagawa pala nila rather, so kinakat nila yung part na to at instead of typing, no, by itself kung ano yung action na nandun, gagawa sila ng ganito, PHP. So mag-open sila ng delimiter doon at dito nila yan i-echo. Which is pwedeng-pwede yan, no? Bilang patunay, kapag sinave ko to, nirefresh ko yan, okay, ganyan. Una, pinakamadaling way para mapatunayan natin tama, pag nag-view source ka, makikita mo, ayan siya, basic contact form demo.php. Siya na yung nag-fill out niyan para sa inyo. And then, pwede kayong maglagay ng Renmark, yung mga values natin, kagaya nito, and then, same. Supposed to be gagana yan. Send. So, nag-send yan sa sarili niya. Wala pa tayong capturing, kaya hindi natin nakita. Ngayon, that's a bad practice, no? Base doon sa nabasa ko, no? Kasi nga, sabi nga nila, no, na-hijack daw nila yung return ng php_self. There's a tendency na kapag na-hijack nila to, pwede nila i-redirect sa ibang page and then sasaluin muna nila yung data mo bago nila yung i-redirect do sa isang page o do sa kung saan man dapat siya pupunta. So, ang suggestion ko is either hard-coded mo siyang ilagay o yung mismong pangalan or you can leave it empty kung balak mo siyang isend dun sa sarili niya. Okay? Pero kung sa ibang page, then kailangan mong specify yung file name dun sa action. So, hopefully that solves the problem. Again, there are three ways. First, leaving it empty. Pangalawa, typing the file name statically, no, dun sa action. And lastly, by using the super global variable na $_server php_self na index. So, either of the three, pero again, I do suggest na kung sa self lang, wag mo nang ilagay. Ngayon, ang susunod na step is i-capture natin yung data. So, in here, gagawa ko ng PHP. And then, kagaya last time, no, we can capture the data. Either you can use $_get. Hindi pwedeng get kasi naka-post ka. Either you use $_post or you will going to use $_request. Sige, no, para sa example na to, kasi kung ako lang talaga, ang gagamitin ko dito is post, no, pero since out of curiosity, sige, gumamit na lang tayo ngayon ng $_request. So, ang gagawin ko, gagawa ko dito ng variable na name, and then the name would be equal to $_request. At sa request, no, syempre ilalagay lang natin yung txt name. Ganun lang kasimple. And then, that's it. Next, we will going to continue with the email. Nakalimutan ko yung $. So, next, we have $_request, and then that would be the name of our email. So, txt email. And then, next, I can actually copy-paste this ng ilang beses pa ba? 1, 2, 2 beses pa. And we will just going to change this to subject. And syempre, we will going to change this to message. And then, papalitan natin to ng txt subject at papalitan natin to ng txt message. Just like that. Okay, so, since nakuha na natin yung mga record o yung mga data, pwede na natin silang i-echo. So, mag-i-echo lang ako ng name. Para lang may sample. Mamaya ayusin ko to kasi may problema pa yan. Ngayon, kapag ito, pinrest ko yung enter, okay, mapapansin ninyo, may error. Okay, line 27, 28, 29, and 30, which is eto sila. Bakit nag-error yan? Siguro, sir, dahil request yung ginamit mo. Hindi. Walang kinalaman yung request dyan kahit gawin ko tong post.
Pag nirefresh ko yan, error pa rin yan. Okay, the reason kung bakit nag-error yan do sa request, no? Dahil hindi pa tayo nag-submit ng form. Sabi nga dito, undefined index txt name, wala siyang alam na txt name kasi wala pa tayong sinasubmit na form. Mawawala yung error na yan kapag nagsimula tayo mag-submit ng data kagaya ng mga to. Out of curiosity, eto siya. Pag nag-submit ka, mawawala siya. Pero paano nga, tulad ng sinabi ko, kung hindi ka pa nakakapag-submit? So, today, no, we will go to fix this problem. The question is how? Very simple, no? To fix that particular problem, we can actually test by using the if-then-else and using a special function we called isSet. So, this isSet function is used to test whether a form element has a value or whether a form is submitted. Either way, no? In short, no? Kapag may laman, ibig sabihin, na-submit na yung form. So, ito yung gagamitin nating function para ma-validate yon. Pag hindi siya nakaset, wala tayong gagawin. So, if is set, sino yung itetest natin dyan? $_request. So, kung may pangalan yung form, pwede na yung form yung itetest natin. Pero typically, no, sa mga nakikita kong practice nila, actually including my own practice, ang tinetest ko dito is yung mismong button. Kasi, no, you can have multiple buttons, no, for submission. Pwedeng meron ka pang isang button na btn send to, send 3, send 4. So, ang advantage nun, para kang gumagawa ng sarili mong event. Ibig sabihin, when you fire up this button, when you click send, ibig sabihin, at na-set siya, kasi pag pinress mo yan, ibig sabihin, magtutrue siya dito eh. Pero pag hindi mo siya na-press, hindi siya magtutrue dyan. So, ibig sabihin, ito yung mga balak mong gawin kapag pinress mo yung button na send. So, kapag ginawa mo yan, pag kinat ko to at pinis ko siya dito, okay, at sinave ko yan, refresh, kahit wala ka pang sinasubmit, okay, wala kang makikitang error dyan. Pero kapag nag-type ka na, kahit eto lang, no, demo, d, and then send, lilitaw siya. Kasi nga, kaya lumitaw yan, nag-true siya dito dahil nag-press ka na ng submit button. So, when you press the submit button, the isSet function will become true. Ngayon, additional, no, naalala niyo sinabi ko sa inyo, mas maganda kung walang lumilitaw dito na thank you at saka here is the information you have submitted kung hindi ka pa nagsasubmit. Ngayon, paano natin naayusin yan? Ito ngayon yung ituturo ko sa inyong pangmalakasang technique. Okay? So, hindi, joke lang. Hindi yung pangmalakasan. It's another approach, no? Actually, we have two ways, no, para maayos yan. Una is either pwede tayo maglagay dito ng echo at dito mo ipapasok yung mga tags na nandito. Okay? We can do this. This is the first way. And then, kapag nangyari yan, wala na sila. Pag nag-send ka, nag-submit ka, doon lang lilitaw yung mga ito. Or, kung ayaw nyo nito, no, we can actually have the old way. Okay? So, this is the first way, no? Pwedeng to. Iko-comment ko para lang may reference kayo. Pwedeng ganyan. Or, tulad nga na sinabi ko, may papakita ko sa inyong technique. Actually, in PHP, you can do this. PHP. And then, nag-open and close ako ng one line. At ang gagawin ko dito, I will just going to cut this. And then, we will just going to paste it over there. Okay? So, ngayon, ang gagawin ko naman dito, ika-cut ko to. At, para lang to avoid confusion, no? You can create, actually, pwede na siya doon, no? Again, pwede na siyang hindi tanggalin dito. Pero again, just to avoid the confusion, we can actually close the curly brace somewhere sa part na to. Gusto ko mo lang ipakita na gagana to. Pag ni-refresh ko yan, mawawala din siya. At kung sakaling maglalagay na ako ng info, babalik yan. Okay, ito yung gusto kong ipaliwanag sa inyo. Kapag gumawa kasi kayo ng PHP tulad ng in-explain ko sa inyo dati, it is just a snippet. Pag sinabi natin snippet, part lang na pwede mong ilagay dun sa PHP, pwede ka mag-set dito ng mga HTML. So, since nandito yung mga HTML, pwede mong ihalo yung PHP sa kahit anong part.
Ngayon, ang ginawa natin, nag-open tayo ng isang PHP tag dito at nag-set ka ng if, at yung if na yon is kung sakali na yung button is na-press at naglagay ka ng curly brace. So, ibig sabihin, mula dito sa point na to, lahat yan ay pasok do sa block ng if na yan. Okay? Ngayon, sinara ko yung delimiter. Ibig sabihin, tinatanggalan ko lang ng way ang PHP o sinasara ko lang yung PHP para makapagsulat na ulit ako ng HTML do sa labas. Kagaya nito, nang hindi nagre-require ng echo. Okay? So, in this case, actually, dapat ito para mas madali siyang basahin, we can actually indent this. Para alam natin na yung H2 at yung paragraph na to ay under pa rin dun sa block na yon dahil sa curly brace na yon. Ngayon, ang mangyayari, no, kung kailangan mo ulit na PHP, pwede ka ulit magbukas at pwede ka ulit mag-type ng PHP code at pwede mo siyang isara. Kaya nga sabi ko sa inyo, nonsense na gagawa ka pa ng open and close delimiters dito kasi since binuksan mo to at sinara mo yon, pwede mo nang ilagay yung delimiter mismo dito. Kaso, sabi ko nga, baka kasi ma-confuse kayo dun sa ganong klase ng behavior. So, kung tinanggal ko to, kagaya niyan, save, and then if I hit refresh, same, no? It will work, pero kapag wala ka sinend, ganito yung magiging itsura niya. Okay? So, again, this is possible. Now, if nako-confuse pa rin kayo, no, lalo na kapag nag-WordPress kayo, alam niyo sa WordPress, ganito yung galawan ng mga developer ng WordPress. Hindi sila nagpapasok ng HTML tags do sa loob ng PHP code, kagaya ng ginawa natin to. Bihira silang gumawa ng ganito. Ang ginagawa nila, naglalagay lang sila ng PHP, kagaya nito, at isinisingit lang nila yan sa kahit anong part ng HTML. That is how the WordPress developers work. Now, if that happens, no, mas maganda siguro kung babaguhin natin yung way kung paano natin isulat yung if. This is literally segue, no? Kapag natutunan nyo to, no, hindi kayo mahihirapan kapag nag-WordPress kayo. Why? Because PHP supports two different syntaxes at naipakita ko yan sa inyo nung dinidiscuss ko yung paggamit ng AND o yung mga logical operator. Diba? Ang logical operator AND is like this, pero tinatanggap niya yung word na AND. Tinatanggap niya yung pipe at tinatanggap din niya yung OR. So actually, including sa if then else, may ibang flavor ang paggamit ng if pagdating sa PHP. So you can use this syntax. For example, I can put a colon dito. Ang colon dito, ang ibig sabihin nito is equivalent do sa then. Okay? Pero hindi ako maglalagay ng curly brace this time. Ngayon, meron akong if dito. Ngayon, ang tanong, paano ko isasara yung if? Hindi ako gagamit ng curly brace kagaya nito. Ang gagawin ko, magbubukas ako ng open and close PHP tags ulit dito, or delimiters, and then pwede kong isulat itong tinatawag nating and if. So, if I did this, if I hit refresh in here, it will behave exactly the same. So, gawa lang ako ng scratchpad. Paano nag-work to? This is another syntax para sa if na perfectly valid sa PHP at ginagamit ng mga WordPress developer. We have if, condition, and then colon. Familiar ito sa akin sa Python, no? Pero hindi required na naka-indent. Basta lahat ng nandun sa colon, ganun siya. So, pwede mo ulit gamitin yung else if, no? Ganun pa din, condition, and then you have your colon, and then else, colon, and then you have your end if, and then semicolon. And then sa pagitan ng mga yan, syempre, dyan mo ilalagay yung mga statements mo. Just like the old days. So, instead of using curly braces, no, sometimes they use the syntax in terms of PHP. So, naglalagay sila ng end if. Ang ibig sabihin ng end if, ito yung ending block ng kabuwang if. Ang advantage nito, kagaya niyan, hindi ka magre-require ng curly braces. Alam niya na yung pinaka-last statement is pag-aari ng block na yon. Okay? Ngayon, tulad ng pinakita ko, ito yung aking if. If is set $_request, and then we have our button, and then followed by a colon, that is then, okay? And then, ito yung aking closing and if, para do sa if na yon. So, in this sense, no, kung akong tatanungin nyo, mas malinis siyang tignan compared do sa kanina na gumamit tayo ng curly brace.
Ginagamit ko lang yung ganong syntax kung lahat ay rektahan sa loob ng PHP. Kung ganito ako mag-code, kung nandito yung mga tags do sa loob. Pero kung gusto mong i-preserve na wala tayong ilalagay na tags dun sa loob o HTML tags, puro PHP and then HTML, PHP and then HTML, then this is a better option. Papakita ko sa inyo kung bakit. Instead na i-echo ko right away yung name dito, okay? Ganito gusto ko mangyari Meron akong isset para sa button. Okay, kung na-press siya, meron akong HTML for thank you and then here's your information. And then ang gusto ko sana mangyari, gagawa ako dito ng UL. Okay? Or unordered list. So sa aking unordered list, kagaya nito, balak kong ilagay sila sa unordered list o yung LI. Okay? So doon ko balak i-print yung aking mga nakuwang value mula doon sa post or do sa request. Ngayon, ang susunod kong step na gagawin ay, syempre, balak ko silang, cut natin to. Maganda siguro kung nandito yan, okay? And then, tulad nga na sinabi ko sa inyo, pwede akong mag-declare ng UL/OL do sa loob ng PHP, pero gustong ipakita paano kung nasa labas sila. So, maglalagay ako dito ng LI para hindi matakaw sa echo, no? Iba kasi, yun yung tingin nila, matakaw kasi sa echo, pero dito, hindi. Ang gagawin natin, maglalagay ako ng bold tag dito, at lalagyan ko to ng name. Okay? So, since meron ako name para dito, ang susunod na step is ipiprint ko na yung laman ng name. Later, no? Hindi, actually, gawin na natin. We have question mark PHP, and then echo, and then $sign name. So, bakit ko ginagawa to? Yung $sign name na to, which is eto, okay, yun yung piniprint ko. Ganito yung $_request mula doon sa txt name na in-input niya mula dito sa text box na to ay sasaluhin ng ating variable na name. So, yung name na to, ito din yung gagamitin ko para i-print yung laman ng name. So, kapag ni-refresh ko yan, okay, at nag-type na ako dito ng name, kagaya nito. So, kailangan ko lang kompletuhin kasi ginawa natin silang required. Dapat pala hindi. Pag sinend ko yan, ayun siya, name. Diba? It works. So, copy-paste, and then, you just have to change everything. So, from name, gagawin ko tong email, and then gagawin ko tong subject, and then gagawin ko tong message. Siyempre, kung email to, email din yan. Kung subject to, subject din yan. Kung message to, message din yan. So, save. That's fine. If I hit refresh and then, boom. Okay na siya. So, pag nagpalit ako, for example, ng Juan de la Cruz, and then, Juan de la Cruz at email.com, and then subject would be equals to sample, and then this one would be sample message. Then, if I click send, eto ngayon yung magiging result. Okay? What else? So, tingin ko ito na yung lahat. Pero ganito, no? Bilang bonus ko sa inyo, no? Gagawa ko ng dalawang version ng contact form. Isa gamit yung ganitong syntax o yung bago doon sa paningin ninyo. Pero again, guys, no? I want you to practice using this syntax, no, para meron kayong ibang variety. Kasi kapag sabi ko nga nag-WordPress kayo, ang galawan ng mga developer sa WordPress is ganito. Ngayon, gagawa din ako ng isa pang version. So, mas maganda siguro kung i-rename ko to into demo 1 at sisave ko lang to. At gagawa rin ako ng isa pang file. Click new, and then I'm gonna copy paste this one, and then save. This time ang magiging pangalan niya would be, rename lang natin, this time that would be save. We will going to name it as demo 2. So how this will work? Very simple. Ibabalik ko lang lahat sa normal. Pag sinabi ko normal, ang mangyayari, sige, delete lang muna natin to lahat. Yung form siguro, maliwanag naman sa inyo kung paano ginagawa tong form, no? Form, label, input text, label, input email, label, and so on. So,
Again, do sa ilalim ng HR, no, this is the second way na possible natin gawin yan. PHP, so open natin to. And then, do sa loob ng PHP, dito tayo gagawa ng if. Kagaya lang na ginawa natin kanina. So, if is set $_request. And then, yung pangalan ng ating button, which is btn send. And then, followed by curly braces. So, ito mas malinis ng tignan kasi lahat ng code ilalagay lang natin sa loob ng PHP. So, kagaya ng pakopya lang nito. In dalawa yung thank you and so on. So, kukopyahin ko to. Pero again, para makapaglagay tayo ng tag, kailangan natin gumamit ng echo para hindi siya mag-error. And then, another echo para dito. Pero again, ang ginagawa kong to, no, lahat ng including HTML ay ipinapasok natin sa loob ng PHP. Mas malinis tong tingnan kasi walang open, close, no? Kung dito kayo mas sanay, then be it. Pero again, ang request ko lang naman sa inyo is sanayin ninyo yung sarili ninyo doon sa unang syntax na tinuro ko. Kasi dito, may mga magiging adjustment tayo, pero okay lang yon. Kagaya nito, yung echo, kagaya nito, yung UL, kailangan nating i-echo sa loob. So, medyo pagod lang sa paggamit ng mga echo. So, copy, paste, and then sasara ko na to. And then, copy, paste. Ngayon, in here, kailangan ko tanggalin ngayon to. Hindi ko to kailangan. Okay? Ang kailangan ko lang dito is isara yung single quote at mag-concatenate. And then, dito rin. So, hindi ko din to kakailanganin. At kailangan ko lang silang gawin ganito. So, ito yung second way. Kung mapapasin nyo, mas malinis siyang tignan kumpara dito. And then, actually, para sa akin, parehas lang. No? Pero, sanayin nyo yung sarili ninyo, both. No? Aralin nyo maigi kung paano to gumana, including this one. Pero, they will work the same. By the way, you should press back in here. Kasi nagpalit na ako ng file name. So, supposed to be bagong file na yan. At, pahiram ng test. Yan. At doon sa 2. Gusto kong ipakita na pares gumagana yan. I have Renmark. Ang email ko, for example, would be renmark@email.com. Subject would be demo. And then, demo message. Para meron tayong distinction. Pag clinic ko yung send, eto siya, no? Sa pangalawang form, gawin natin yung Juan de la Cruz para alam natin na gumana siya. Sample, and then we have sample message. If I click send, they are the same. Parehas na parehas yung output. Magkaiba ako ng code. Dito, isang bagsakan, PHP lahat. Pati HTML nasa loob ng PHP. Tinanong pa rin natin kung yung button is na-press gamit ang isset function. If yes, gamit ang echo, pinrint natin yung thank you. Gamit ang echo, pinrint natin yung paragraph na here is the information you have submitted. And then, pinasa natin o kinapture natin yung laman ng mga text box at inilagay sa mga variable. Pagkatapos natin ilagay sa variable, gumamit tayo ng UL and then LI. At sa loob ng LI, pinrint lang natin o kinoncatenate lang natin yung value ng mga nakuha natin mula sa name, email, subject, message, and so on. Okay? So, and that's it. Nung ni-refresh natin yon o nung sinend natin rather, na-capture natin yung mga data na sinend natin. Doon sa unang diniscuss ko, no, dito sa una, pares pa rin naman yung logic, no. Magkaiba lang tayo ng approach kasi halo-halo, no, meron tayong PHP, meron tayong HTML, may PHP ulit, may HTML ulit, may PHP ulit. So, ang nangyari dito, nung sinubmit mo yung button, ganun pa rin. Tinest natin na submit ba? Yes. So, lahat ng nandito sa colon, kasama doon sa if. Anong mangyari? I-render niya yung HTML na H2, thank you, at yung paragraph na here is the information. And then, nag-open na naman tayo ng panibagong PHP, delimiters. Sinalo lang natin o kinapture natin yung mga value mula doon sa ating mga input type. And then, since may laman na yung mga variables natin, sinara na natin yung PHP at gamit yung UL na walang echo kasi nasa labas naman siya ng delimiter, pinrint natin yung name at
Pagkatapos natin ma-print yung HTML name, gumamit na naman tayo ng PHP delimiter para lang ma-print natin yung variable na name. So, ganun din para sa last name. Gumamit ulit tayo ng pair ng PHP delimiters para ma-print natin yung laman ng email. So, sa ganitong klase ng setup, yung PHP yung ini-inject natin kay HTML. Naintindihan, no? Yung PHP, yun yung isinushoot natin sa HTML. Sa method 2, yung HTML yung sinushoot natin kay PHP. Pero may rules, it is to use the echo para hindi siya mag-error. So, either way, kung saan kayo mas nadadalian, it's up to you. Pero, ang point ko dito, no, whenever I request or give you an activity, both methods are possible. Kaya nga, alam na alam ko pagka pinagloloko nyo ako, no? Kapag kopyahan is obvious, alam na alam mo kung nangopya ka lang dun sa kaklase mo. Okay? So, alam na alam ko yan, ha? Dahil tulad nito, magkaiba yung pinakita ko sa inyong example. Iisa yung form, magkakaiba tayo ng approach dun sa kung paano ko siya pinrint out. So, okay? So, I believe that is everything na kailangan kong i-discuss. May bonus pa, no? Which is eto nga na i-discuss ko, including this one. And sa next video natin, no, that will be the challenges para dun sa ating HTML forms. Okay? And that's the end of lesson 8. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.